Mahigit 6.1 na milyong pisong halaga ng marijuana ang winasak ng mga operatiba ng Police Regional Office 1 at Philippine Drug Enforcement Agency sa magkahiwalay na operasyon sa Sugpon, Ilocos Sur at Santol, La Union. Natuklasan sa dalawang lugar ang 12 plantasyon ng marijuana na may kabuuang halagang 6,123,200 pesos batay sa Dangerous Drugs Board. Sa Sugpon, Ilocos Sur, winasak ang 18,500 na fully grown at 1,250 na punla ng marijuana habang 11,300 na halaman at 2,830 naman na punla ang natagpuan sa Santol, La Union. Agad na sinunog ng mga otoridad ng mga halaman matapos makuha ang mga sample para sa pagsusuri at dokumentasyon. Bagamat walang naaresto sa mga operasyon, siniguro naman ng mga otoridad ang pinaigting na pagbabantay at pagpapatrolya sa mga liblib na lugar upang mapuksa ang iligal na droga. IFM News. IFM News. IFM News.